Magandang araw sa inyo mga ka-chicken. At dito tayo ngayon mga ka-chicken. Magpapakain naman tayo sa ating mga lagang manok. At saka sa ating mga breeders mga ka-chicken, no? Yan. Dito po. Ito po yung pakain ko sa kanila mga ka-chicken. Ito po ay yung mga yung asula natin mga ka-chicken. At may halo po siyang breeder pellets na binasa ko po. Ito po yung ginamit ko. Ito po yung GMP4 na breeder pellet. At saka binasa ko lang mga ka-chicken. Saka yan, hinalo ko na mga ka-chicken dito sa ating asola. Ayan, maganda ito mga ka-chicken para sa ating mga breeders. Ito yung pakain ko sa kanila ngayon mga ka-chicken, no? Yung mga breeders, tara, bigyan natin mga ka-chicken. Ayan mga ka-chicken, no? Nag-aabang na yung ating mga breeders. Yan, ganda po ng Rhode Island Red natin mga chicken. Sukin na po natin ito. Makain na sila mga chicken. Yan sila mga chicken. Mga breeders. Yan. Gutom na sila. Yan. Kain na kayo. Nagagawa na. Teka lang, hintay. Yan. Chicken ating Rhode Island Red yung rostero, napakaganda tingnan mga ka-chicken. Yan, kain kayo. So dito mga ka-chicken, kuha tayo ng itlog nila sa araw na ito ngayon mga ka-chicken. Yan, ito po ngayon ay bandang hapon na, alas 4 ng hapon. Yan, mayroon pong 3 itlog. So, 3 sila mga ka-chicken ay ating inahin. So, ibig sabihin silang 3 ay umitlog mga ka-chicken. Yan. Basta maganda yung pagkain natin mga ka-chicken. Maganda din yung balik. Yan yung itlog nila. At mamayang gabi mga ka-chicken, magsasalang tayo doon sa ating incubator. Sasama ko na to. Sasabay ko na to sila. Yung mga natatanong dyan mga chicken kung pwede ba diretso yung itlog mula sa ating breeding pen na bagong harvest natin, diretso natin sa incubator ay pwede po. Yan, yung po mga chicken, pre-preserve lang po natin yon, yung pinapasok natin sa chiller. Yan. Doon naman tayo sa kabila mga chicken. Kasi nag-aantay na yung iba yung ating Hubbard Red, ayan. Tapos sila nabigyan. Punta na naman tayo doon mga ka-chicken. Ayan. So, ito yung mga ka-chicken sa pangalawang pen. Bali 4 yung inahin dito, red at saka isang tandang. Ayan, nagagawa na sila. Ito naman tayo sa kabilang mga chicken, ang ating mga Hubbard. Ayan mga chicken, ito yung Hubbard natin
yung mga na-produce nila, isa sa mga best seller natin. Yan, malakas silang kumain mga ka-chicken. Halos ubos agad mga ka-chicken yung binigay natin ng pagkain sa kanila. Yan, ito yung roster nila. Pero hindi ko pa nga yan tinudo mga ka-chicken sa pagbibigay ng pagkain sa kanila kasi kung yung mga breeders natin mga ka-chicken hindi pwedeng masyadong mataba kasi yung pangingitlog nila maapektuhan, kaya medyo diet. So ayan, mabibigat pa rin ito, ganda. Saka dito sa kabilo mayroon tayong tabo doon na itlog. Bali naglilimlim na po yan mga ka-chicken. Pakain din tayo ngayon ng ating mga pabo mga ka-chicken, no? Mga ka-chicken. At ngayon mga ka-chicken, magbibigay din ako sa kanila ng kainom na natural vitamins, yung ating malunggay juice. Yan, ito po yung kainom ko sa kanila ngayon, ating mga breeders. Natural vitamins po ito. Ayan, napakaganda para magiging malusog talaga yung pangatawan nila. Inom agad sila. Yan, ayos na ayos mga ka-chicken. Lagay muna natin ito. Ayan, yung ating malunggay juice mga ka-chicken, no? Para sa malusog na pangatawan ng ating mga breeders, para tuloy-tuloy yung kanilang pangitlog. Para maganda din yung mapoproduce nila na mga ano nila, yung mga sisiw na mapoproduce nila. Ayan, yung malunggay juice. Ibigyan ko din yung kabila lang lahat po para sa ating mga breeders, ano. O ngayon mga ka-chicken, itong mga pabo na naman natin yung ating papakainin, ano. Ayan, nandoon po sila mga ka-chicken, no? Makikita nyo. Ayan, parang malayo sila mga ka-chicken kasi hindi sila sanay sa camera mga ka-chicken, ano. Ayan, maglalagay na tayo dito mga ka-chicken ng pagkain nila. Papakita ko sa inyo mga ka-chicken kung ano yung papakain natin sa kanila. Ito mga ka-chicken, ito yung papakain ko ngayon sa ating mga alagang pabo, no? So ito yung mga bali mga breeders ko na pabo. So yung pinapakain ko dito ay may halong breeder pellets, asola, at saka yung pinagpigaan natin ng malunggay. Yan, makikita nyo. At saka may halo din itong darak, at saka yung sinap natin na puno ng saging, yung pinaghalo ko dito. Saka yung darak, ano, napakaganda. Yan, nagantay na sila mga ka-chicken, no? Ayun, magbibigay na tayo ng pagkain mga ka-chicken sa kanila. Ayun. So ito na mga ka-chicken, yung ating mga naka-preserve na itlog na nilagay dito sa chiller. Yan, nakabalot sila ng papel. Kukunin na po natin yung mga ka-chicken kasi magsasalang na po tayo mamayang gabi dito sa ating incubator. Pang 14 days po ito na nakasalang dito, naka-preserve dito sa ating chiller ang mga itlog na ito. Supposed to be mga ka-chicken up to
15 days ay pwede po ang pag-preserve ito. Hanggang 20 days po mga ka-chicken, pwede din naman may napipisa rin pero hindi na masyado marami. Suggest lang mga ka-chicken na mas maganda up to 15 days lang na simula ng paglagay natin sa chiller, pag-preserve natin para mas maganda pa yung fertility. So ito na mga chicken, tinatanggalan ko na din ng mga papel yung nakabalot sa kanila para patuyuin natin. Air dry lang po mga chicken, huwag po natin pupunasan. Maya maya lang po mga chicken ay magmo-moist na po ang mga itlog na ito at hayaan lang po natin, huwag po nating punasan, hayaan na po nating matuyo sila sa pamamagitan po ng air dry mga chicken. O ayan na sila. A few moments later. O ito po mga ka-chicken, pagkalipas po ng mga ilang minuto, ayan nakikita po natin nagmo-moist na po yung mga itlog natin na nilabas natin galing sa chiller. Ayan. Pag ganyan mga ka-chicken, hayaan na po natin, patuyuin na po natin sila, no? Air dry lang po mga ka-chicken. Dito mga ka-chicken, ginagawa ko umaga, nilalabas ko sila para patuyuin at kinagabihan saka yung pagsalang ko sa ating incubator. Ayan. Palabasin lang po natin yan. Ayan na po natin nagmo-moist. Air dry lang po mga ka-chicken. Eight hours later. O ayan mga ka-chicken, ngayon ay gabi na. Yung mga itlog natin handa na para isalang sa ating incubator. Yan, ngayon mga ka-chicken, magsasalang na tayo, no? Ito yung mga itlog na pinatuyo natin. Galing doon sa chiller na pre-preserve natin. Yan, magsasalang na tayo mga ka-chicken. So, ito yung incubator natin mga ka-chicken. Tips po, bago tayo magsalang ng itlog, kailangan naka-preheat muna yung incubator natin ng kahit mga 2 to 3 hours yung pag-preheat sa kanila bago natin isalang o ilagay yung mga itlog para sa pag-start sa pag-incubate sa kanila. Yan. O ayan mga ka-chicken, ito na. Sasalang na tayo ng ating mga itlog sa ating incubator. Itong aking incubator po mga ka-chicken ay nasa 264 yung capacity niya. Bali yung setter ay 164 at yung hatcher ay 100 capacity. So yan, salang natin mga ka-chicken. So ayan mga ka-chicken, nasalang na natin ang ating mga itlog. Yan, naka-incubate mga ka-chicken up to 21 days. Ayan, ayos na ayos. Sorry, it's DJ.